Go Jego! Go Jego! Go Jego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Oras po natin mga kabisyo sa buong kapuluan! 30 minuto makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. Traffic na. Nakikiramay ako sa'yo, manong driver, na ihing-ihi na. No. Dahil kanina ka pa dyan sa traffic. Psst, psst. Yung pasahero mo, ingihi na rin pala. Kaya pa rin naka-cross legs na. Ay, naku mga kabisyo. Pero relax lang, huwag kayong mag-alala. Sagot na namin ni Tanghenyo yung entertainment. Siyempre, hanggang alas 9 pa tayo eh. Siyempre, kasama pa rin po dito sa programa EDSA. That's right mga kabisyo, kasama pa rin po ang malupit, ang pinakahenyo sa lahat. Henyo! At inyo abang lingkod din, kasama Jego! Bandido! Pag may buhok, hindi ako yan. Ito na mga kabisyo, pag-usapan na po natin to. Isang lalaki ang nagtagumpay na gumawa ng tinatawag nating $1 million shot sa larong basketball. Subalit, ang kumpanya na nangakong magbibigay ng 1 million peso ay walang balak bayaran siya. Oh no! Ito po ay nangyari way back noong 1993. Sa laban po ito ng Chicago Bulls at Miami Heat na kung saan nakagawa po ng isang masasabi nating perfect shot. Yippee! Ang isang basketball spectator na napili para sumali sa naturang promosyon ng isang insurance company. At mga kabisyong, nakakalungkot lang na ang insurance company na dapat magbayad, itong American Hole-in-One Inc., ay nagkansela ng panalo ng naturang lalaki. Dahil nalaman daw na naglalaro siya sa basketball, college basketball, na isang paglabag sa patakaran ng laro. Oh no! Logican na natin to, kating-kati na ako. Sige, Kalbo, logican mo na yan. Logican na yan. Logican na yan. Alright mga kabisyo, logican na natin to. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well mga kabisyo, nakakalungkot sa'yo, kung sa'yo ito mangyari, na pera na, naging bato pa. Oh no! Diba? Pero mga kabisyo, parang lang to parang nangyari lang to sa naplansya yung ticket. Pero ito, logican po natin to mga kabisyo. Tama ba yung ginawa ng insurance company na hindi bayaran? Well, isa lang po ang malinaw dito mga kabisyo. Wala talaga silang balak ibigay yung premyo, Kasi unang-una, para makasali ka sa palaro nila, is dapat hindi ka naglalaro ng basketball. So, it's an 80 feet long na pagbato ng basketball. Sa panahong yun, wala pang masyadong makakagawa talaga nun. So ngayon, this is for hype only kasi wala pa talagang nakakagawa nun Ngayon, bakit yung mga ibang companies ay gumagawa po ng mga promotions na ganito na seems too good to be true? May mga dahilan po yan. Unang-una po dyan is to attract attention. Nagkikreate po sila ng mga exage promotion para makuha lang po ang atensyon ng mga customer. Example, sa mga mall, di ba? Habang naglalakad ka dyan, bigla kang tatanungin, "Sir, may credit card kayo, sir?"
Tapos dadalhin na kayo dun sa opisina. Tapos sasabihin na, sir, magkakamilyon na kayo. Kumuha kayo ng insurance dito sa amin. Tapos sabay ka, bibigyan ka ng payong. Parang budol. Kasi nabudol na po ako dyan. Ay, nako mga kabisyo. Meron pa yung mga nakapula. Lilinisin daw yung windshield mo, yung headlight mo, tapos bibintangan ng produkto nila. Ano mga kabisyo? Kayo pa rin po yung nakatutok dito sa pinakamalapit na programa, pinakamasaya! Ito po ang programa EDSA! And here's the song, ladies and gentlemen, from Cranberries. At 35 minutes after 7 o'clock. Keeping you company straight out until 9 in the evening. Here's the song Zombie. Keep it locked in right here on Metro's number 1. 90.7 Love Radio. Sasakyan sigaw.